is makadoko ka mo. So, ayan. So, ano na siya? Mga senior. Mga 60 sa to senior, oy. Okay. Senior din na. 60. Senior na dito na. 60 na ka? 61. Dili na 60 senior daw. 60 ang senior. 65. Hoy, dili na mga kuha ng tuhod nila ha? Dili na nakalakaw mo. Mapili. Ang lisod naman ang tuhod. Exhibition price. Mamapili tauga ner. Mamapili tauga. Dili na ha? Dili na. So, ang mechanics sa game is when we say touch your hand or head. So, both shoulder, hips. Head, shoulder, hips, ankles. Yes, yes. When we say pick up the bottle, when hanay mo o buha sa bottle. Kani siya, bottle na sa front. Yes. So, when hanay mo, like, at bangari sila, so when hanay mo o buha sa bottle. Uyong, isula ka na magtutol. Why tutod? Layo mas sabi eh. Yan din siya. Ito pa man. Basig magtutod. May na lang si Vance. Dali kamay. Dali pa ni siya. Senior. So, pag mo, kung ano sa senior. Ikaw ka na senior. Ako may grabis. Ako may grabis na. Sige na. Pero ang lumahan, kaya na kayo ang House and lot. Bluetooth. House and lot ang price. So, ayun siya. So, when we head, touch your head. Head. Shoulder. Knees. Then toes. So, ano siya? Then, after you bottle, wala na yung buha. So, ang mga price, Ingna si G Sky. Ingna si Sky. okay. So, try na kita. Okay. Hand. Knees. Shoulder. Head. Bottom. Anak. So 3 points is winner na. Okay? So, trial mo na, get ready, 15 na. Okay, let's start. Head. Shoulder. Knees. Head. Bottom. Isa to, 1 point. Taga Toledo. 1 point taga Toledo, 1 point taga Toledo. Battle tayo na yun.
So, yes, Great, one point si Ate. Ito nila. Alam na, Time ang kuriki yung pilito sa una. Ang challenge karon is Tolento versus Barili. Yeah, so 3 points company ha para makapal the winner. Okay, let's start. Head, shoulder, knees, head, shoulder, head, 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 shoulder, head. Head, shoulder, knees, head, bottom. One point from Barili. Okay, round 2. Knees, Miss. shoulder, knees, shoulder, head, head, shoulder, head. Head, shoulder, head, knees, shoulder, head, bottom. Another point from Barili. So, apas, taga-Tolento. So, last round. Shoulder, head, shoulder, knees, shoulder, head, shoulder, head, bottom. Oh. So, claim your prize. Ano yung list? Alaksan? Asa? Sako. Asa mo ba? Dara. So, great job ginagawa. Dira, piatos. Nakita na ko na maayos pa nila mga kabatugan. Ah. So, ako next game is Kuan Kaling. So, Harina pass. So, I need 4 sensor and the rest kay mga paena. Lagi panghatag. Of feeling bataton. So, sige tag 4 na ang every line. Sige na, kinsa man mga bata. So, awal na kay for senior. And ang sa layo nila natulong, mga bataton. Mag-live? Yes. Okay. Sige, asa naman to? So, I need ka ng participant. Ante, kailangan niya sumunod. Oh. Yes. Appear sila. Apil na mo ate. Sila na sa dante. Yes. Apil na mo ate. First line is senior. Mga senior. Sunod ang mga junior. Yes. Kuya, apil na mo, apil na mo. Ay, power sa unoy. Ito sa mga bata at ata. Wala sa una. Lada. Naman rin mga bata pa. Mga bata! Hoy, ari na Sky. Ari na. Alisa mo, magduwa. Uy, ka lang. Age bracket na mo, refer ka. Sige, magtuwa. Kaniyo. Pwede ba ito? Hoy, night prize, oh, night crash. Nya crash. Yes! Night prize! Sige na rin, night prize. Sige na rin na. Night prize, apil mo. Dagko kayo. Oh,
Maganda. Eh? Ano sa ito po ito kayo ng people? Duwa sa natin. Sina. Apil mo, apil. Oh. Ano sa ito? Ipotol ka na sa people.